Hi guys! Yan, mukbang tayo guys. Kain! Yan, salad. This is avocado chicken salad. Whatever. Oh! After 48 years, kakain din ako. Durian. Mahal guys. Mahal siya. At saka, di pa pahuli ang wrap. Chicken wrap ng KFC. Ayan, so tayo guys. Ang sarap niya. Ayan, ito yung sauce niya. Ayan. Yummy. It's chicken avocado. Sarap. Oh no. Masarap yung ano niya. Sauce niya. Nice. Actually, kulang talaga to sa akin. But then, sabi ko, sa Philippines na ako babanat. Kasi mura dun. Tender siya, guys. Inuna ko lang naman kainin yung salad. Kasi, takam ako sa avocado. Medyo lumaki na ako konti. Kasi Friday, Saturday, Sunday, Monday. It's been 4 days na. Sa hospital ang alaga ako. So, wala na ko alam kung ang trabaho kain. Actually, magtataka kayo bakit may newspaper. Hindi ako siya kumain sa kwarto. Ito kasi yung kulit newspaper. Ito dun siya may isang malaki. Tapos isa lang ako kakain. May maliit kasi lamisa dito kaya dito ako. Sarap siya guys. Spicy. Super tahimik pa rin ang bahay namin. Tumis ko na si Lula. Aga-aga pa mag-ingay. Ilang araw na walang mag-iingay. Hindi ko na marinig yung kalabog ng frame stick niya. Frame walking stick. Ibuhos na lang natin. Parang nahihirapan ko. Ingat na lang baka mabuto sa akin. Sarap magkamay. Nakakaba na ng pasinto. Tender yung chicken. Actually, isip ko sana durian at pizza. Sabi ko yung pizza parang manipis.
Pwede bang kamayin? Gusto siyang kamayin. Gusto ko na siyang kamayin. Kasi, nag-struggle ako. Kamayin ko na lang siya. Nag-struggle ako magtinuro kasi hindi kasi ako right-handed. Left-handed ako. Pero nag-practice ako. Kaya medyo nag-struggle ako. Kita nyo palipat-lipat yung kutsara ko. Hindi naman pala ito, ano? Akala ko 1,000 Island. Yung gamit niya. May pipino. May lettuce. May cucumber. May tomato. May toasted bread. Yung toast bread nila, ano, cut into cubes. Crispy. Avocado. Laki kasi nang hingaw nila sa muna sa amin. Kaya na kasi ako makakain ng durian dito kasi hindi naman madalas may durian dito. Pag durian season, meron. Pag hindi durian season, pero hindi masarap. Kasi yung gamot yung kapainom. Kung ba yung aso na ayaw kumain.
come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? This is it, pansit durian. Mahal pa. Smells good. Sa mga durian lover. Sa mga durian hater. Stay when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away into fucking love, how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, Maliit na baby, nga why siya. do I In love the fairness, way you masarap pa rin ang always durian ng leave me? Davao. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Unang-una guys, sa durian. Alam nang, tinuro sa akin ng papa ko. Pag bumili ka ng kahit yung ganito na, choose doon sa yung ganyan o, yung soft siya. Huwag yung medyo matigas tingnan kasi hindi yun matamis. Kasi napilitan yung pagkahinog. Yung nahinog talaga sa puno, eto. Kaya ayan, alam kong pumili ng mga prutas kasi. Meron kasi kami doon sa ano ng papa ko. At yung kumakain kami, tinuturuan kami kung paano kumain, paano bumili ng mangga, paano bumili ng rambutan, at saka ng tumis. At most especially, paano mamalingki ng mga priskong isda. Kaya ganun. Sarap. Siguro nakakain ako last year. Pag durian ang pag-uusapan. Siyempre, hindi sa aming magkakapatid. Lahat kami kumakain. Together with our parents. You're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch Ganito yung durian sa Davao. Why do I, baby, Malaki why sa do tingnan. I love the Pero way yung you buto niya, always maliit. leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Ayan, shout out Team Fighter. Durian challenge over there. I challenge you guys. I dare you.
kumain. Masarap yung napili ko. Hindi siya mapait. Hindi rin siya sobrang tamis. Maigi din talaga yun. May alam ka kahit pa paano. Ay, yan ay idea ng papa. Pag bumili ka na ng durian, tsaka pag bumili ka ng di pa nabuksan, tingnan mo yung lumulubo siya, yung bilog na bilog talaga siya. Kasi, pag yung, kunwari, yung kabila, parang dito walang laman, dito, ibig sabihin, dugi ka, makapalang balat. Piliin mo yung bilog na bilog. Kasi alam mo, swak na swak. Yung nakabigat mo yung laman, hindi balat. Kasi may durian na may durian kasi na makapal ang balat. May durian din na manipis ang balat. Yung mga alam kong durian sa Davao, puyat, arancilio, buog, ayun mo, ganun. Bilisan ko na kasi mga ngawin na ayaw pa naman nila dito ng durian. Dito yung ako. Kaya nasinulak ko kahit ako nakakain dito ng durian. It's the same. Yung aso umuko kanina dito. Bago yung durian, umalis. Ay, ito ng durian. Grabe. Sarap. Yan. Last na. Last na, tumatalumpay. Oh my God. Finish. Teka. Ayan guys, ayan tapos na. Ligpit ko na kasi maamoy. Mamaya. Ayan. Ayan nila nung ganyan. Ayan. Siyempre, may katulak tayo. Ayan guys. Busog na ako. Ang sarap. Ayan, shout out dyan, Team Fighter. I dare you. Durian challenge. Actually, ako mahilig sa ano. Excuse me. Ako mahilig sa soft drinks. Pero pag durian talaga pag-uusapan, ayoko na walang soft drinks para di kumpleto yung kain ko ng durian pag walang soft drinks. Kasi mainit sa katawan. So, that's all for today, guys. Ayan, thank you. Thank you for watching. Ayan, kung hindi ka pa nag-subscribe sa channel namin, please subscribe. Like, share, and comment. And please hit the notification bell below so you will be notified pag may mga bago kaming upload. Bye-bye. See you in our next vlog.